Nang tuluyan ng masunggaba ni Gonzalo ang matanda, agaran din naman niya itong pinag-uundaya ng tabak ni Mapulon. Habang patuloy itong ginagawa ni Gonzalo, wala namang nagagawa ang matandang babae upang makawala sa mga kamay ng gabunan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang bumagsak sa lupang kanilang kinatatayuan. Nang makahanap ng pagkakataon ang babae upang makalayo, agaran din naman itong kumaripas ng takbo. Sa pagtakbo nito ay gamit-gamit nito ang kanyang mga kamay na para bang maihahalin tulad mo sa isang aso. Habang tumatakbo ang matandang yon, panay ang pag-uusal nito ng mga katagang halos hindi maintindihan ni Gonzalo. Hindi naman niya ito gaanong iniisip sa kadahilanang ang nais lamang niya noon ay kitila ng buhay ang matandang yon. Akala mo makakatakbo ka? Wala ka ng lupang tatakbuhan, tanda. Tapos na ang inyong palabas kaya hayaan nyo namang ipakita namin ang aming gagawing pagtatanghal sa entabladong ito! Wika ni Gonzalo habang sinusundan ang matandang may alaga ng markupo. Sa kabilang dako naman, patuloy pa rin ang ginagawang pakikipaglaban ni Pio Carpio sa singiw na mambabarang. Dahil yon ang puno ng angkang kanilang kalaban, ay halos lahat ng mga sigbin sa paligid ay nakakaya nitong mapasunod sa kanyang kagustuhan. Habang patuloy na sumusugod ang mga natitirang sigbin sa paligid, panay naman ang ginagawang pagpatay dito ni Pio Carpio. Sila Samuel noon ay hindi na gaanong natatambakan ng mga sigbin sa kadahilanang ang karamihan sa mga ito ay tuluyan na nilang napaslang. May iilan man sa kanilang kaanib ang namatay, pero ito ay isang maliit lamang na alay para sa kalayaan ng lugar ng talusan. Sanay nang mawala ng kasamahan sila Samuel, kung kaya't hindi na bago sa kanila ang ganoong pakiramdam. Sa pagpapatuloy ng digmaan, halos maligo na ng dugo ang iilang albularyong hindi pa gaanong malubha ang sugat. Ang mga dugong dumikit sa kanilang mga katawan ay ang dugo ng mga sigbing kanilang napaslang. Habang abala sila Uloy at Samuel sa pakikipaglaban, bigla silang natigilan nang masipat nilang papalapit na sa kanilang kinaroroonan ang isang tikbalang na nasa ilalim ng kapangyarihan ng singiw. Nang mapagtanto nilang sila ang pakay ng mga ito, agaran din naman nilang tinungo ang iilan sa kanilang mga kasama. Ginawa nilang dalawa ang bagay na yon upang kahit papaano'y meron silang katuwang sa pagharap sa tikbalang. Hindi kasi ordinaryong tikbalang ang nakalaban nila noon, gawa ng masyado ng mataas ang impluwensya ng dyablo sa nilalang na yon. Ayon kasi kay Pio Carpio, na kapag nangibabaw sa isang nilalang ang impluwensya ng dyablo o ang dyablo mismo, ay magagawa din itong pangibabawan ang kahit na anong nilalang na pinapangalagaan ito. Hindi makakatakas ang engkanto sa dyablo sa kadahilanang isa ito sa mga nilalang na kaya nilang sapian. Wala kasing mga kaluluwa ang mga ito, kung kaya't napakadali para sa mga demonyo na ito ay pangibabawan at sakupin. Sa pagpapatuloy ng laban ni Mayari kontra sa Markupo at Dyablo, ay halos kitang-kita ang pagiging angat ng diwata. Ang itim na Markupo noon ay naghihirap na sa kanyang kinaroroonan, gawa ng labis-labis ang pinsalang kanyang natanggap sa diwata ng buwan. Kahit isang hindi kalakihang tungkod lamang ang gamit nito, ay nagagawa nitong makalikha ng malubhang pinsala sa dyablo at sa Markupo. Habang nagtititigan sila Mayari at ang mga dyablo, patuloy naman sa pakikipaglaban si Pio Carpio kontra sa singiw na mambabarang.
Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang sumugod ang markupo sa kinaroroonan ni Mayari. Medyo malapit lang noon ang diwata sa kinaroroonan ni Pio Carpio, kung kaya't pinili nitong dumikit sa ermitanyo. Carpio, ipahiram mo sa akin ang mutya ng palakol na pagmamay-ari mo. Wika ni Mayari sa isipan ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Pio Carpio, agad din naman itong itinapon kay Mayari ang kanyang mutya ng palakol. Hindi na nito nagawang isipin ang singyo na mambabarang para lamang matulungan ang diwatang kanilang naging kasangga. Sa pagkuha ni Mayari sa palakol na yon, biglang nagsipulasan ang mga sigbin na nasa paligid. Kasabay ng pagsipulasan ng mga ito ay ang pagtago ng buwan sa makakapal na ulap. Dahil sa mga pangyayaring yon, nagkaroon ng labis na kadiliman sa buong paligid. Sa pagkakataong nababalot ng labis na dilim ang lugar ng digmaan, doon na ginawa ni Mayari ang kanyang napakamapanganib na abilidad. Sa pagkawala ng mga ulap sa buwan, kitang-kita ng dyablo ang paghiwalay ng ulo ng markupo sa katawan nito. Gulat na gulat noon ang singyo na mambabarang nang masipat niyang tuluyan ng napaslang ang markupong inaalagaan ng kanyang asawa. Ang matandang babaeng katunggali naman noon ni Gonzalo ay panayang pagnanangis nang masipat nitong tuluyan ng napaslang ang kanyang alaga. Labis-labis ang ginawa nitong pagwawala, pero kahit anong gawin niya, hindi niya kayang mapantayan ang bilis ni Gonzalo. Dahil na rin sa pagkamatay ng markupo, hindi na iwasang magulat ng dyablo ng kagubatan. Habang patuloy nitong sinisipat ang walang buhay na ahas, bigla itong nagulat nang maramdaman niya ang biglang pagkawala ni Mayari. Sa pagbalik ng tingin ng dyablo sa kinaroroonan ng diwata, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang wala na ito sa kanyang kinatatayuan. Paglingon niya sa kanyang gilid, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang naroon na si Mayari na nagsasagawa ng kanyang pangwakas na pag-atake. Alam ng diablong hindi na niya makakayang iwasan ang pag-ataking ginawa ni Mayari, kung kaya't wala na itong ibang nagawa kung hindi ang sumigaw ng napakalakas. Sa pagsigaw ng diablong yon ay halos lahat ng mga nilalang na naroon ay natigilan sa kanilang ginagawang digmaan. Segundo lamang noon ang lumipas nang tuluyan ng nahati sa gitna ang diablo ng kagubatan. Bigla itong binalot ng napakaitim na likido na hindi naglaon ay sumuot rin sa kaila-ilaliman ng lupa. Kasabay ng pagkawala ng diablong yon ay ang pagkawasak ng plautang pagmamay-ari ng matandang babae. Ang buong akala nila Gonzalo noon, tuluyan na nilang nagapi ang kanilang mga kalaban. Pero nagkamali sila. Dahil ang pagpaslang pala sa diablo ng kagubatan ay isang patibong lamang na ginawa ng matandang babae. Noong oras na napaslang at nabasag ang plauta ng matanda, biglang nagulantang si Gonzalo nang tuluyang magbago ang asal ng matanda at anyo nito. Panay ang paghagikgik ng matandang yon habang sinasalo ang lahat ng pag-ataking ginagawa ni Gonzalo. Ilang minuto pa ang lumipas, unti-unti nang nasilayan ni Gonzalo ang pag-uslian ng mga sungay nito na para bang isa itong demonyong nagbabalat kayo sa kaanyuan ng matandang yon. Segundo lamang noon ang pagitan ng tuluyan ng mabura ang buong balat ng matanda. Kasabay ng paglaho ng matanda ay ang pag-ahon ng isang demonyong bagong-bago pa lang sa paningin ni Gonzalo. Paglalarawan ni Gonzalo sa nilalang na yon, meron itong 4 na sungay, matulis na baba, namumulang mga balat at malakambing na mga paa.
Meron din itong pakpak na marami ng butas at buntot na parabang sa daga. Sa paglakad nito papalapit sa kinaroroonan ni Gonzalo, ramdam na ramdam niya ang mapangwasak na presensya nito. Habang papalapit ito sa kanyang kinaroroonan, dahan-dahan na siyang nakakaramdam ng pagkasunog ng kanyang balat. Dahil sa init ng presensya ng nilalang na yon, kaya wala nang nagawa si Gonzalo kung hindi ang layuan ito. Ako'y labis na nagkagalak dahil nagawa niyong basagin ang selyo. Ngayong pagmamayari ko na ang buong katawang ito, magagawa ko na ang lahat ng nais ko. Uumpisahan ko ang aking pagwasak sa lupaing ito. Sunod ko ay ang mga katawan ninyo. Wika ng demonyo. Matapos nitong makapagwika, agaran din namang lumayo kay Pio Carpio ang singiw. Maging ang mga sigbi na kalaban noon nila Samuel ay piniling tumungo na rin sa kinaroroonan ng bagong usbong na demonyo upang magkumpulan. Habang nagkakatitigan ang dalawang panig, unti-unting napagtanto nila Pio Carpio na dehado na sila sa laban. Kahit kasama pa noon nila ang diwata ng buwan, ay hindi ito sapat kung kaharap nila ay ang demonyong nanggaling pa sa impyerno. Tio Carpio, kakayanin pa ho ba natin ang digmaang ito? Wika ni Gonzalo. Magtiwala ka, iho, sa ating mga abilidad. Kung sakali mang hindi tayo papalarin, maging masaya tayo dahil kahit sa huling sandali ng ating buhay ay nagawa nating sundin ang mga adhikain ni Ginang Cedes. Sagot naman ni Pio Carpio. Kasabay ng pagwika noon ni Pio Carpio ay ang muling pagsugod ng mga natitirang sigbin sa paligid. Habang tinititigan ito ng kanilang pangkat, ay halos walang bakas sa kanilang mga pagmumuka, ang pagkatakot at ang pagnanais na umatras. Naging buo ang kanilang loob na sama-samang mamamatay sa lugar kung yon ang nakatadhana para sa kanilang grupo. Sa muling pagsagupaan ng pangkat ni Pio Carpio laban sa mga sigbin, bigla silang nagkaroon ng pag-asa nang masipat nila ang puting kabalyero ni Tatay Dadoy, kasama si Mamang. Hindi yun gaanong kalayuan sa kanilang kinaroroonan kung kaya't madali itong nasipat nila Pio Carpio. Dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari, muling nabuhayan ng loob ang pangkat ni Pio Carpio. Nang masipat nilang napatigil ang mga sigbin sa pagsilay nito sa kanilang pinuno, pinili nilang sila na mismo ang sumugod sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Sa paghalinghing ng puting kabalyero, bigla itong nawala sa kinaroroonan nito at kasabay nito ang paglitaw ni Ginang Cedes at ni Tatay Dadoy sa harapan ng demonyo. Dala-dala noon ni Mamang ang kanyang makabuhay na ginawang latigo at ang kanyang punyal na isa sa mga mahihiwagang armas ng mundo. Tinanong ni Mamang kung ayos lang ba ang grupo ni Pio Carpio at ipinaliwanag nito na marami silang ginagawa ni Tatay Dadoy, pero may mga kaibigan siya sa kalikasan ang nagsabi na nalalagay sa panganib ang grupo ni Pio Carpio. Matapos makapagpaliwanag ni Cedes, agad din naman itong tinungo ang kinaroroonan ng demonyo. Sa bawat pagtapak nito sa lupa, ramdam na ramdam ni Gonzalo ang kakaibang presensya nito. Pagtitig niya sa damit ni Mamang, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang daladala nito ang puso ng kabalyero ng digmaan.
Nagliliwanag ang pusong yon habang nakasiksik ito sa bewang ni Ginang Sedes. Sa paglapit niya sa kinaroroonan ng demonyo, walang sabi-sabi, agad nitong iwinasiwas ang kanyang latigo na siyang naging sanhi upang mapailag ang singyaw na mambabarang sa kinatatayuan nito. Ilang minuto pa ang lumipas, muling sumugod kay Mamang ang 2 tikbalang ng walang pag-aalinlangan. Sa paglapit ng tikbalang na yon sa kinaroroonan ng pinuno nila Pio Carpio, bigla itong napatigil ng merong sumanggang engkanto sa ginawang pag-atake nito. Gulat na gulat noon si Gonzalo nang masipat niya ang kakaibang engkanto na ni minsan sa buong buhay niya ay hindi niya inaasahang totoo. Paglalarawan ni Gonzalo sa engkantong yun, purong kahoy ang katawan nito na halos hawig na ito ng matandang puno. Meron itong daladalang napakalapad na espada at bakas sa pagmumukha nito ang labis na katandaan. Sa pagsalag ng engkantong yon ay halos hindi na nagawa ng tikbalang na ito ay mapagalaw sa kanyang kinatatayuan. Walang sabi-sabi, agarang ikinumpas ng engkantong yon ang kanyang napakalapad na sandata. Kahit masyadong malaki para sa kanya ang kanyang espada, nagagawang mapasunod ito ng engkanto na parabang kaisa ito ng kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang tumama ang sandatang yun sa 2 tikbalang. Nakatakbo pa ang 2 tikbalang patungo sa singiw, pero hindi nagawa ng mga ito na mahawakan ang kanilang pinunong pinaglilingkuran. Nang tuluyan ng maglaho ang mga tikbalang, kasabay nito ang pagkaputol ng 2 ginintoang buhok ng singiw. Halos manlumo ang singiw na yon, pero wala na siyang magagawa dahil kahit anong gawin niya, hindi na niya magagawa pang buhayin ang mga tikbalang na nasa ilalim ng kanyang pangangalaga. Sa paghalo ng puot at galit ng singiw, wala na itong nagawa kung hindi ang gumawa ng ritual upang pasakupin ang demonyo sa kanyang pisikal na katawan. Di na yun nagawa pang pigilan ni Mamang dahil alam din naman niyang kahit anong gawin niya, hinding-hindi niya magagawang pigilan ang pangingibabaw ng demonyo sa katawan ng singiw. Sa pag-usbong ng demonyo sa katawan ng singiw, tanging pagkaawa ang naramdaman ni Mamang para sa mga kaluluwa nito. Dahil sa mahalaga noon ang oras para kay Ginang Sedes, pinili nilang magtsuhin na suguri ng sabay ang 2 demonyo. Sakay-sakay pa noon si Tatay Dadoy ng kanyang kabalyerong puti, kung kaya't hindi magagawang mahulaan ng demonyo ang lugar na susulputan nito. Sa pagkawala ni Tatay Dadoy, ay halos inula ng saksak ang demonyong kanilang kalaban. Gulat na gulat noon si Gonzalo nang masipat niyang walang kahirap-hirap na tinalo ni Tatay Dadoy ang 2 demonyong nagpahirap sa kanilang grupo. Halos hindi na magawang gumalaw noon ng demonyo dahil sa bawat paggalaw ng kanyang katawan ay merong tumatarak na isang patalim na pagmamay-ari ni Tatay Dadoy. Halos wala nang nagawa noon ng demonyo kung hindi ang mapaluhod na lamang sa lupa habang hinihintay ang kanyang kamatayan. Sa kabilang dako naman ay patuloy ang ginagawang pakikipaglaro ni Mamang sa kanyang katunggali. Hinahayaan niya itong atakihin siya upang subukan ang kanyang kargang matagal na niyang hindi nagagamit. Dahil sa hawak-hawak noon ni Mamang ang mutya ng kabalyerong nagdadala ng digmaan, ay hindi siya nagawang masugatan ng kahit galos man lang ng demonyong kanyang kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagsawa si Mamang sa pakikipaglaro sa demonyo. Paghataw niya ng kanyang latigong gawa sa makabuhay, ay biglang bumaon ito sa katawan ng demonyo.
Tanging pagtirik ng mata at pag-ungol lamang ang naging reaksyon ng demonyo sa ginawang pag-atake ni Mamang. Matapos itong gawin ni Mamang, dahan-dahang napaluhod ang demonyong kanyang kalaban. Naging kalunos-lunos na ang sinapit nito at kitang-kita ni Gonzalo ang nalalapit nitong kamatayan. Sa paglapit ni Mamang sa nilalang na yon, agad din naman niya itong inundaya ng isang beses, gamit-gamit ang kanyang punyal. Kahit hindi man gaanong kalaliman ang nalikhang sugat ng punyal, ay bakas sa demonyo ang labis na paghihirap sa pag-ataking ginawa ni Mamang. Matapos ang mga pangyayaring yon, bumagsak ang demonyo sa lupa habang dahan-dahan itong naaagnas. Matapos yan ay inutusan ni Mamang si Tatay Dadoy na tapusin na ang kalaban nito. Humingi ng pasensya si Tatay Dadoy, gawa ng naaaliw siya sa pakikipaglaro sa demonyong mahina. Kasabay ng pagwika ni Tatay Dadoy ay ang pagsugod nito sa demonyo. Yun na ang pangwakas na pang-atake ni Tatay Dadoy, kung kaya't ibinuhos niya dito ang kakarampot niya sa kanyang kapangyarihan. Kitang-kita ni Gonzalo noon ang paglabas ng mga kaluluwang pinaslang ng armas ni Tatay Dadoy sa paglipas ng panahon. Matapos niyang maiunday ang patalim na kanyang hawak, tanging pag-ungol lang naman ang nagawa ng demonyo habang dahan-dahan itong bumabagsak sa lupa. Segundo lang noon ang pagitan ng tuluyang mawala ng hininga ang demonyong kanyang kalaban. Matapos niya itong gawin, pinili niyang tulungan sila Gonzalo sa paglipol sa mga natitirang sigbin. Dahil sa kakaibang kakayahan ni Tatay Dadoy, kung kaya't napakadali sa kanyang gawin ang paglipol sa mga sigbing natira. Ilang minuto lamang ang lumipas, tuluyan nang nagwakas ang digmaang inakala ni Pio Carpio na huli nang mararanasan ng kanilang pangkat. Bago tuluyang umalis sila Mamang, nag-iwan ito ng mensahe sa pangkat ni Pio Carpio. Grabe! Sabi ko sa inyo paborito ng lahat ang 69. Napakaganda ng episode na to. Grabe yung pasok ng dalawa. Iba yung kilabot na inabot ng sistema ko. Grabe, sobrang ganda. Pero sunod kagad natin yung 70. Yun lang. Salamat.